Blessed day, everyone! Hello, guys! Good morning, good morning! Welcome to my channel again! Narito pong muli si Melay Makulit. Ayan, mangungulit. Ayan, hello, guys! Papakita ko lang po sa inyo. Ngayon po ay magluluto po ako ng sinigang na bangus. Ayan, sinigang na bangus. Yay! May nahuli po ako, may natsambahan po ako sa market na malapit po sa amin. Dito po sa Taipo. Ayan, Taipo. Sa bansang Hong Kong. Ayan, bansang Hong Kong. Special Administrative Region. Ayan, HKSAR. Ayan, Hong Kong Special Administrative Region. Ayan. Dito po sa lugar na kung saan na market po, may malapit na market po sa amin, nakatsamba po ako ng bangus. Ayan. So, ako po ngayon ay magluluto po ng sinigang na bangus. And syempre, hindi po mawawala ang ating sibuyas. Ayan. Luya. At ang ating kamatis. Linisan po muna natin yung nabili kong bangus. Stay tuned and watch po. Ayan. So, ito po yung ating bangus. Linisan po natin. Kasi pinalinisan ko na po siya sa pinalinis ko na po to sa market kanina. Pero may mga ano po kasi may mga hindi natanggal. So linisan ko lang po ulit. Yan. Hello guys! Sa mga kababayan ko sa Hong Kong na gustong or namimiss po ang sinigang. Ayan. Maglaway kayo. Joke. Ayan. So, ito. Ito po. Hello! Ayan. Ang ating bangus. Pinachap ko na po siya ng tatlong aso. Ayan. Pinachap ko po siya. Ito po ang buntot ni bangus. Po. Yay! Magluluto po tayo ng sinigang na bangus. Papakita ko po sa inyo ng buo. Saglit lang po. Ayan. Ano ba ito? Ah, sorry naman. Yun. Ayan na siya! Ang ating bangus! Pinachap ko na. Ayan guys, so nalinisan ko na po ang ating bangus. And ito po ang ating gulay. Lalagyan ko po siya ng Chinese cabbage. Kasi po, wala po akong nabiling ibang gulay kanina. Na usually sinasahog po natin sa ating sinigang sa Pilipinas. Pero, minsan naman po, pwede rin naman to, di po ba? Basta ang halaga, may gulay ang ating ulam. Ayan. So, lalagyan ko po siya ng Chinese cabbage mamaya. So, this time po, hihiwain ko po muna ang ating kamatis. Ayan. Okay. Kamatis. Okay na po siya. Lagay ko po muna dito. And ang ating sibuyas. Malaki po siya masyado. So, ang gagawin po natin sa sibuyas ay hihiwa lang po ako ng aking gagamitin. And so, yan! Ang ating sibuyas. Okay. Tanggalin natin ang balat. Purple po ang ating sibuyas. Yan. So, okay, ang ating sibuyas.
At ang ating luya. Garlic. Nadamihan ko lang po ng luya kasi po pampatanggal siya ng lansa. Yan guys. Sino po ang nakakamiss na po mag-ulam ng sinigang na bangus? Yan. Mag-thumbs up po kayo. Click like. Yan. Or mag-comment po kayo. Sino na po sa mga kababayan natin? Ay, alam niyo po kasi ano eh. Konting, ano lang po. Konting kwentuhan lang po. Karamihan po kasi sa mga kababayan natin. Or isa na po ako doon. Na kapag wala ka po sa Pilipinas, madalas po namimiss yung mga nuulam sa Pilipinas. So, kung mataon po, or saktong may mga pagkain Pinoy po na tsambahan sa market, tuwang-tuwa na po kami doon. Yan. Iba yung saya at tuwa po yung nararamdaman namin. Kasi feeling namin, nasa Pilipinas na rin kami. Kasi po, yung mga food na kadalasan yung kinakain sa Pilipinas, matitikman namin sa wakas, di po ba? Kasi po, karamihan po sa amin, ilang taon na bago makauwi. Gaya ngayong pandemic, yan, marami po sa atin ang hindi nakakauwi. Dahil nga po sa nangyayari ngayon, mahirap po ang umuwi sa panahon ngayon, lalo na po dito sa Hong Kong. Kasi po dito po sa Hong Kong, madali lang po ang umuwi. Pero, ang problema po, mahirap ang bumalik. Kasi po, may pinatupad po kasi ang Hong Kong government na kailangan pagbalik mo ng Hong Kong, magka-quarantine ka ng 21 days sa hotel. So, ang mag-shoulder po ng amo, ay ng bayad sa hotel po, is ang amo. So, hindi naman po lahat kasi ng amo dito ay pare-parehas po. May mga amo po na ayaw po nilang magbayad ng quarantine hotel para po sa kanilang mga helper. So, bihira lang po yung mga helper na sinasagot ng amo at willing magbayad ng quarantine hotel po dito sa Hong Kong. So, if you are one of them na ang amo mo ay willing magbayad ng quarantine hotel para sa'yo, pagbalik mo ng Hong Kong and willing siya na hintayin ka, then you are blessed. Lahat naman po tayo ay blessed. Masasabi kong lahat po tayo ay blessed. Sobrang blessed kasi po, lalo na po ngayong pandemic, marami pa rin po tayong marami pa rin po tayo na mayroong trabaho. Kasi po, nung kasagsagan po ng pandemya, marami po yung mga hindi na nakabalik dito sa Hong Kong. Marami po yung mga amo na nagsara ang company nila or nawalan sila ng trabaho. So, yung mga helper po nila, pinauwi na lang ng Pilipinas. And sa mga kababayan ko po na may mga trabaho ngayon, mapalad po tayo. And truly God bless us po. Kasi po, sa lahat, sa dinami-dami po ng mga nawalan ng trabaho, ikaw po na nanonood ngayon, or ako na isang helper din po dito sa Hong Kong, ay sobrang blessed po kasi meron pa rin po tayong mga trabaho. Yan. So, don't forget to thank God po. Huwag po tayong makakalimot na magpasalamat sa Panginoon. Right, guys? And, ayan po. So, na-prepare ko na po ang ating ingredients. Ayan, ang ating mga... So, ayan po, ang ating sibuyas, ang ating kamatis, and ang ating luya, and of course, ang ating bangus. Yes.
ang ating bangus. Ah, siya nga po pala. Ito pong buntot, hindi ko po siya isasama sa aking isisigang. Kasi po, itong buntot, lalo na po sa part na ito, marami po siyang tinik. So, ang gagawin ko po is, hihiwain ko po siya dito sa may gitna niya. Yan, gitna, yan. I mean here. Yan. And, idadaing ko po siya. Yung daing? Daing ba yun? Opo. Basta yun. Lalagyan ko po siya ng toyo, suka at saka bawang. Yan. Ibababad ko po siya. Then, ipiprito ko po siya. Crispy. Crispy fry. Para po ano, pati yung tinik pwede mo nang ngat-ngatin. Ayan. So, ito po yung gulay. Yung gulay ko po is ibababad ko po muna sa ating tubig. Ayan. Okay, guys. Ayan po, nakita nyo po ang aking purple kamote. Ayan, yan po ang aking breakfast kanina. Ayan. And may natira po. Diyan. Ipababad ko po ang ating, babad ko po muna ang ating gulay. So, yan. Isin po natin ito. And then, hihiwa-hiwalayin po natin siya. Hihimay-himayin po natin siya. Para po kung may mga nakasiksik man, mga nakasiksik mang uod. Yan. Tatanggal po siya. And then, yan, himayin po natin. So, yan. Yan. Hello guys! Shout out po sa lahat po ng nanonood. Stay safe po. So, yan. Thank you siya. And then, lagyan po natin ng kaunting, lalagyan ko po siya ng kaunting asin. Doon po sa may tubig na pinagbabaran ko ng ating gulay. Kasi po, kung may mga insects man po dyan, na nakasiksik, pamamagitan po ng ano, ng asin, maalat po yung asin, konti lang naman. Maari po silang mamatay. Yan. Tips ko lang naman po yan. Okay, so, ayan po, narito na po ang ating casserola. So, yung paraan po ng pagsisigang ko is, magpapakulo po muna ako ng tubig. Yan. Papakulo po muna ako ng tubig. Kasi yung iba po kasi, yung style po ng pagsisigang nila, sabi po nila, ano, iba-iba naman po tayong ng paraan ng pagsisigang. So, yung isa po kasi na friend ko, the way ng pagsigang po niya, si Nanay Mayet, nilalagay po muna niya yung mga ingredients sa casserola without water, wala pong tubig. So, lalagay po niya yung mga sangkap sa casserola, tapos ilalagay po niya yung isda sa ibabaw ng mga sangkap. Tapos, tatakpan po niya at hintayin kumulo. Yan. Pero wala po siyang tubig. Yung mga ano, mga sangkap lang po. Kasi yung kamatis po magtutubig naman po yan, di po ba? So, yun po. Another tips para mula sa aking friend. But this time po, ang gagawin ko po is yung style ko po ng pagsigang. And karamihan po, ganito po yung nakita ko or natutunan ko sa iba na way ng pagsisigang. So, yung kay sa friend ko po is another style po yon, ibang style naman po yon. So, next time po, ganun po ang gagawin ko. Kasi po, sabi po niya, kapag inunan mo daw po yung ingredients muna, tapos ilalagay mo sa ibabaw niya yung isda, then pakuluan mo hanggang sa medyo maluto po yung mga ingredients sa ilalim niya. And medyo maano daw po yung isda sa ibabaw. Pampatanggal din daw po yun ng lansa. Kasi
Ang tawag po namin kasi sa Ilocano po yon, sa Pangasinan, ang tawag po namin doon is sinanglaw. So, ibig sabihin, medyo mas sanglaw daw po yung isda. So, mababawasan po yung amoy niya and yung lasa niyang malansa. Yan, another tips po! Another tips! Yan. Okay, pero this time po, ang gagawin ko is yung style ko na pakuluan po muna yung tubig. Kasama po yung mga sangkap. So, yan. Lalagyan na po natin ang ating kaserola. Hindi ko lang po alam kung paano rin po yung style nyo sa yung paraan nyo po sa pagluluto ng sinigang. Pero ito po yung paraan ko ng pagluluto ng sinigang. Yan. So, habang hinihintay po nating kumulo ang ating sangkap sa sinigang na bangus, prepare ko po muna ito. Sangkap ay kumulo na. So, so, yan guys, kumukulo na po ang ating sangkap. Yan. Kumukulo na po siya. And, smells good! So, ngayon po, ilalagay naman po natin ang ating bangus. Ayan. Ang ating bangus. Okay. Yan. Sarap. Yan ang ating bangus. Then pakuluan lang po ulit natin yan siya hanggang sa bahagyang maluto. Tsaka natin ilalating gulay. Yan ang ating gulay. Gulay ang buhay. Makulay ang buhay sa sinabawang gulay. So, yan guys. Ayan, bahagyang luto na po ang ating isda at saka kumukulo na po yung ating tubig. Ayan, so, pwede na po nating ilagay ang ating gulay. Ayan. Okay, guys. Ilubog lang po natin yung gulay sa ating soup. Sabaw. Para maluto po siya. Gutom na po ba kayo, guys? Halika, sabahan niyo po ako. Sabay po tayong kumain. Guys. Lagay po natin ang ating gulay. Sarap po yung maraming gulay kasi kahit konting kanin na lang po ang makain mo. Basta marami pong gulay. Busog na. Yan. Healthy. Okay. So, takpan po ulit natin. Hintayin po nating maluto ang gulay. Yan guys! I'm back! Ayan, luto na po ang ating sinigang na bangus. Yan. Sarap! Sasandok na po ako. At ako'y gutom na. Yay! Okay. So, yan po. Saan ang ulo? Kunahin natin yung ulo. Okay. Yan. Sarap. And ang ating gulay. More gulay po. Okay. Ay, sarap. Yan. Ang ating sinigang na bangus. Okay.
Lagyan po natin siya ng sabaw. Lagyan po ah. Lagyan natin siya ng sabaw. Sarap! Yay! Sabaw! Yay! Ang ating sinigang na bangus. Nawala yung mga ano niya. Okay. Yan, ang ating sibuyas, kamatis, bawang at luya sa paligid. Ligid ay puno linga, puno linga, puno ng linga. Pakala kayo. Basta may linga. Okay guys, aray ko, mainit po siya. So, kailangan natin ilagay sa platito. Okay, yun. And, tadaan! Ang ating sinigang na bangus. Okay. Ay! Tapon ng sabaw. Okay. Yan guys! So, kakain na po tayo. At style po ng pagkain ko ngayon is ano? Style Pinas. Yan. Magkakamay tayo, guys! Hi! Yay! Ang aking kanin! May kayon, mangantayon! Kainan na! Yan! Miss kong magkamay, guys. So, ngayon po, magkakamay po tayo. Yan, guys! So, ready na po tayong kumain. Before that po, magpasalamat po muna tayo sa blessing na meron tayo. Ayan, don't forget to pray! So, yan, guys! Tara, kainan na! At ito na po ang ating sinigang na bangus. Okay. Lagay natin ang ating bangus dito sa platito para po madali nating alisan ng tinik. Yummy! Sabaw muna, sabaw, sabaw, sabaw. Yummy! Sarap! Tara guys, samahan niyo ako. Kain tayo. Ang ating bangus. Kamayan! Kain muna tayo guys. Sarap! Guys, na-miss ko ang ating pagkain Pinoy. Siyempre, unahin natin ang chan. Guys, sino pong mahilig sa inyo sa kumain ng chan, part ng isda? Isa na po ako doon. Kaya pag nagluluto kami ng steam, ng mga pag nagluto ako ng steam na ulam namin ng amo ko, akong kumukuha ng chan. Rap. Bangus. Ating bangus. Yan, matinik po siya pero malinamnam. Rap. Nagutom ang yaya. Yan. Gulay. Sabaw. Sarap. Guys. Sarap. Sa mga hindi pa po kumain dyan, tara, sabayan niyo po ako. Pag sumubo po ako, subo na rin kayo. Sarap. Sino rin po ang mahilig sa inyo na mag-ulam ng sa bandang ulo part ng isda? Yan. Ganito po.
Ito po, na mana ko sa nanay ko. Nanay ko po noon, basta isda po ang ulam namin. Basta isda po ang ulam namin noon. Kinukuha po niya yung ulo. Kaya nung natuto rin ako na ulamin yung bandang part na ganito, nag-aagawan na kami ng nanay ko. Uunahan kami. Lalo na po dun sa may bandang ano, tiyan. Yan. Sarap. Tawag po namin doon is yung pag nagsandok ka na ng isda, mga inihaw na bangus, ganyan, sinigang na bangus, inuuna mong kunin yung part ng tiyan, tawag sa'yo manananggal. Manananggal ng tiyan. Sarap. Sabi niyo po siguro sa mga hindi po nakaranas na mga ibang bansa or lumayo sa Pilipinas. Sabi niyo po siguro, sus, sinigang na bangus lang. Kala mo, fiesta na. Ganyan po kami, mga kabayan. Namimiss po namin yung mga pagkaing Pinoy. Kaya pag may nabili po kami or may natikman kami or nakita kaming Philippine product o ulam, lutong Pinoy, ay nako, fiesta na po sa amin yan. Sarap, guys. Ibang-iba pa rin po kasi yung mga ano, pagkaing Pinoy. Sarap. Guys, mga hindi pa po kumain dyan, magsandok na po kayo ng kanin. Sabay tayo. Yan tayo. Kaya madalas po, pag nakaka-uwi po ang mga OFW sa Pilipinas po, para kaming mga tawag dun, uhaw sa mga pagkain Pinoy, guys. Kasi po yung mga hindi po namin natitikman sa ibang bansa, sa lugar na kung nasaan kami, yun ang gusto naming ulamin sa mga panahon ng aming bakasyon. Yan po. Gaya po ng mga gulay. Kasi po, sa ibang bansa po, bibihira yung gulay na mabibili mo na meron sa Pilipinas. Tulad po ng saluyot. Yan, bibihira po yan. Meron naman nabibili. Pero bibihira. Tsamba nga lang, gaya po nitong bangus. Dito po sa market na malapit sa amin. Lagi po ako nagmamarket pero halos hindi ko matsambahan tong bangus. So nung nakakita po ako, bumili na ako. Kasi namiss ko rin po ang sinigang. Pasensya na po kung malalaking subo ko. Ni-enjoy ko po kasi ni-enjoy ko po ang pagkain ko. Mmm.
okra meron po dito. Alabasa, sitaw meron po. Pero yung mga ano po, mga talbos ng sitaw, wala po. Wala po akong naano dito sa market namin. Hindi ko lang po sigurado sa ibang part po ng Hong Kong. Dito po sa mga market. Pero dito po sa malapit sa akin kasi wala po. Wala pa ako naano. Sarap. May tunog pa talaga eh, no? Ganyan daw pag nai-enjoy mo yung kinakain mo. Guys, bangus. Guys, ano po yung mga nami-miss nyo? Sa mga katulad ko pong nasa ibang bansa, anong pagkain Pinoy po yung nami-miss nyo? And comment down below lang po. Pare-pareho po tayong maglaway. Usapang lutong Pinoy. Usapang pagkain Pinoy. Yan. Sarap. Esensya na po, gutom. Tcharan! Ito na lang po ang natira. Busin na natin. Yummy. Alam niyo po ba na ano, mga alaga ko po, saka kahit yung lola ng mga alaga ko, mula nung nandito ako sa kanila, kasi nakikita nilang pag nag-uulam kami ng isda, yung tiyan at saka yung bandang ulo po yung kadalasan kong kinukuha. So one time po, nakita ko si Lola tsaka yung alaga ko nag-aagawan sa may bandang part ng ulo. Tsaka yung sa may part ng ulo po, sa may ano ba dito, yung sa may pisngi. Nag-aagawan si Lola tsaka yung alaga ko. Aba, kalain mo ba naman, no? Na-confuse siguro sila bakit laging yung part na yun ang, excuse me, ang kinukuha ko. So ngayon, halos hindi ko na po makuha yung part ng ulo. Sila na po nauunang kumukuha. Mapa-steam man yan o prito. Si Lola at yung apo na nag-aagawan sa ulo. And finally po, nakaulam ulit ako ng part na sa taas. Kasi wala sila. Grabe. Sinulit. Bangos. Yan po ang aking kwentong bangos sa araw na to. Yan. Sarap. So yan guys, tapos na po ang aking lunch. So yan, pakita ko lang po sa inyo ang ating cleanup drive. Cleanup drive. Yan guys, ang dating maraming kanin, wala na. Yan. Ang dating punong-puno kanina, excuse me, yan, wala na, ubus na. At ang ating bangus, ayan. Nagtira pa naman tayo kahit papano para kay Muning. Yan, guys, bangus.
Yan po ang aking kwentong bango sa araw na to. And guys, hope you like it, guys. And now I, nabusog ko po ang inyong mga mata sa panunood. At ako po ay busog na busog. Okay, guys. Maraming salamat po. And please do watch, like, and subscribe po sa aking channel para po mapanood nyo po ang aking mga susunod pang vlogs. Yan. And please don't forget to click the bell button para po updated po kayo sa tuwing may bagong video po akong i-upload. And yan. Thanks. Thank you, guys. And God bless po. Stay safe and healthy. Yan. And don't forget to pray po. Don't forget to thank God. Yan po. Yan ang pinaka-the best. So, yan, guys. Thank you for watching. Bye-bye. See you po sa next video.